Hoy, ikaw. Oo, ikaw. Bakit parang mukha kang pagod? Di ba? Na parang ginamit ka ng maling tao. Na parang ginamit ka ng talaga nga namang hindi tumagal sa buhay mo. Diba? Bakit parang ganon? Lagi ka na lang ginagamit. Lagi ka na lang sinasaktan. Tapos walang nagiging endgame. Bakit parang ang cravings mo, parang yung mga taong may trauma na talaga nga namang lagi mong linyahan ay kaya ko tong ayusin. Diba? Tapos lagi ka na lang iniiwan. Lagi ka na lang sinasaktan. Anong tawag sa'yo? Ikaw ay walking character development. Mahal. Ano yun sa'yo? Kim Chino Emnida. Ayos, nandito na naman ako na. Umuulan pero andito pa rin ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo, 6 to 9 p.m. maglalambingan. Hindi, mabalik tayo mahal no. Hindi ka ba nababother na lagi mong sinusugalan yung taong sira? Hindi pa nakaka-move on, may trauma, iniwan, hindi mo ba napapansin na lagi ka na lang ginagamit? Diba? Ginagawa kang character development. Ikaw ang pinagpa-practicean. Ikaw ay ginojowa pero hindi naman tinatagalan. Diba? Ikaw muna bago ang seryosong relasyon. Huy! Pamilyar, no? Parang laging nangyayari yan sa'yo. Sige. Para maliwanagan ka at talaga nga namang maagapan nating ma-fall ka sa maling tao at sa taong nanggagamit lang. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, mahal. Ibibigay ko ang 3 palatandaan na ikaw ay isang character development lang. O ito na mahal. Una, character development ka lang kapag ginagawa ka niyang shock absorber. Ano yun? Yung lahat ng galit, trauma at unresolved issues niya, yung problema niya sa ex niya, yung mga pananakit ng ex niya ay talaga nga namang nabubuhos sa'yo. Yung mga masasakit na salita na natanggap niya ay talaga nga namang binabato niya sa'yo. Kumbaga gusto niyang gumante pero ikaw yung nagsasuffer. Ayon ang shock absorber. Mahal, hindi partner ang tingin sa'yo ng taong ganyan. Kumbaga ikaw yung basurahan ng emosyon niya. At lahat ng galit, problema sa mundo binubuhos sa'yo. Ano ka, therapist? Naku, kapag ganyan, parang one-way street lang yan ng relasyon. Siya lang lagi ang nabibigyan ng comfort, satisfaction, tapos ang ending, ikaw ay stressed. Ikaw ay emotionally abused and hindi tinotolerate ang ganyang pag-uugali. At mahal, nakakaubos yun, yung ganyang tao. Imaginein mo, lahat ng negativity ay binubuo sa'yo. Pagmamahal ba ang tawag dyan? Kaingutan sa pag-ibig ang pagstay sa taong ganyan. Kaya ikaw, kung sa tingin mo, ikaw ay nagiging shock absorber, ay nako, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat para ikaw ay umalis. Ikaw ay sumubok sa ibang tao. Kasi mas deserve mo ang peace of mind at talaga nga namang masasarapan ka sa relasyon. Kaya kung ikaw ay nagsasuffer sa ganyan, try mo naman sa DJ na Chinito, ay talaga nga naman ikaw ay matatrato ng tama. Ako na yun, mahal, si DJ Kim Chino. Anyway, mahal, isa pa lang yan Isa pa lang yan sa palatandaan na ikaw ay ginagawang character development ng tao. Meron pa akong 2 at si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. mo pa malalasap. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang kay Kim Chino. Hindi, dito lang sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.